What's up mga kababad? So ayun, panibagong araw, panibagong video na naman po tayo ngayon, no? So for today's video mga kababad, no, is gagawa naman po ako ng video about dun sa mga common na sound effects na ginagamit ng mga ibang YouTuber, pati na rin po mga sikat na YouTuber. So hindi po ako magbablog ngayon about sa mga cactus and succulents, so mga halaman, hindi pa ako magbablog ngayon. So sa mga naghahanap po ng mga sound effects pero hindi nila alam yung mga pangalan, so itong video na to is ilalagay ko na yung mga sound effects, tapos may mga pangalan na rin po sila. Para po pag napanood nyo po ito, hindi na po kayo mahirapan maghanap ng mga sound effects para dun sa mga video nyo or sa mga gusto nyo ilagay na sound effects sa inyong mga vlogs. So yun mga babad, no, bago ko po ipagpatuloy itong video na to, kung bago ka lang po dito sa aking YouTube channel at hindi ka pa nakapag-subscribe, don't forget to subscribe at hit mo na rin yung bell button para notify ka sa aking next video. So ayan, mag-shoutout po ako pero mamaya na lang po sa dulo po ng video na to, doon na lang po ako mag-shoutout. So ayun mga babad, panoorin nyo po hanggang dulo na to. So ayun, sisimulan ko na po. Bruh. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga ba ang may swing sa iba? That's nasty. Ew. So ayun mga babad, sana po nagustuhan nyo po itong video na to at sana rin po nakatulong po ito, lalo na po sa mga bago pa lang sa pag-YouTube. So ayun mga babad, mag-shoutout po ako kasi matagal-tagal din po ako hindi nakapag-shoutout. Shoutout nga pala kay Ernesto Bargoyo, shoutout kay Ken Katot, shoutout kay John Mo Vlog, shoutout din kay Louie Gert, shoutout din kay Nico Salvador, shoutout din kay Valerie Kapinpin Soribin. So ayun mga babad, sana po nakatulong po itong video na to. Babad, ulitin ko po, kung bago ka lang dito sa aking YouTube channel at hindi ka pa nakapag-subscribe, don't forget to subscribe at hit mo na rin yung bell button para notify ka sa aking mga bagong video. So ayun, see you na lang po sa aking next vlog at ingat po palagi. God bless.